bago natin simulan lahat, merch natin is madedelay na onte. So naghanap ako ng panibagong supplier ng shirts siya magpiprint kasi nagka-problema doon sa dating gumagawa ng mga shirts ko dati. Ako, parang di naman si boss eh. 2 months ko inintay kaso wala nangyari. So ay naghanap ako ng panibagong supplier. So if meron kayo or meron kayong kilala, connect nyo naman sila sa akin guys para makagawa tayo ng pinakauna nating merch. If hindi pa kayo nakafollow sa mga social media accounts natin, ito yung mga link follow nyo yung mga accounts na yun para updated kayo sa mga behind the scenes ng ating channel, kung ano yung mga next upload, yung mga cinematics, tapos kung ano yung mga announcement, nandyan na rin. So yun, tuloy natin yung video. What's up potatoes? What's up sa inyo mga patatas? Babalik naman tayo guys, syempre sa panibagong video. So gagawin natin yun guys kasi medyo nawala sa isip ko yung mga maintenance needs ng ating Corolla. Kasi syempre more on the shooting side lang ako. Shoot tayo, edit, gano'n. Nawala sa isip ko na kailangan pala natin i-maintain yung Corolla. So honest mistake, sensya na guys, huwag nyong kaliligtaan yun. Before ako mag-vlog, na-maintain ko yung Corolla. Kasi syempre ngayon medyo busy na tayo. Nakalimutan na natin gawin yung mga change oil, palit ng brake pads, check ng ganito, check ng ganyan. Nakita nyo nga na pumunta tayo Mamplasan, tapos nag-shoot tayo doon. Habang binabaybay natin pauwi galing Mamplasan, naririnig ko yung bakal sa brake pads ko. So yun pala, sobrang nipis na ng brake pads. So ang gagawin natin ngayon, punta tayo ngayon Las Piñas kasi papadetail natin yung Corolla. Medyo hindi ko gusto yung pagka-reflective ng mga bagay-bagay sa paint niya, no? Tapos doon na rin tayo magpapalit ng brake pads. Pero bago lahat, since hindi ko na maalala yung kailan ako huling nag-change oil. Yung legit na change oil yung pang sasakyan guys ha. Pa-change oil muna tayo sa tropa natin si Philip. Dadali natin doon. Si Philip, siya yung mekaniko ko. So, if kailangan nyo ng mga AE92 needs, yung mga, wala kayong busina, papakabit kayo na dashboard, papakabit kayo ng manibela, basta kaya niya gagawin niya guys. So, kahit anong kotse naman. Siyempre ito gagamitin natin guys, no? Motul. Hindi na siya synthetic or semi-synthetic. Ano na siya? Technosynthesis. Tingin ko ito na yung extreme version of langis, no? So dati, before ako nagva-vlog, ang ginagamit ko talaga yung generic na langis lang guys. Pero syempre naisip ko na tuwing kailan lang naman ako nagpapapalit ng langis, di ba? I-invest na ako sa quality na langis. Kasi syempre, ginagamit ko rin naman yan, di ba? Ayan, ito yung ginagamit kong langis para sa mga magtatanong. Motul SAE10W40. So sa mga magtatanong kung saan makakabili ng module, makikita nyo yun sa mga Auto Plus branches or pay nyo sila sa Facebook or sa Instagram. Basta lalagay ko lang lahat ng link sa baba kung saan nyo pwede makuha yung module. So yun lang guys, papalangis muna tayo kay Philip, dadali natin doon. Tapos punta tayo Las Piñas, brake pad, tapos bahala lang kung ano mangyari. Sana samahan nyo ako guys, and let's go! Kasama ko ang gang, yeah we don't stop. No, gusto mo yung cute, gusto ko yung fat. Ooh, di pwedeng mag-quit, yeah I'd rather not. Dito tayo ngayon sa auto shop guys kasi mapapalit muna tayong brake pad kasi medyo maingay na. So naisip ko, sabay na natin since nasa Las Piñas na rin tayo. Ayun, kasama natin si Dando, shoot na rin natin, tapos naging tropa na rin. Tapos after natin magpapalit ng brake pad, didiretso na tayo sa kanila. Tapos magdi-detail tayo doon kasi medyo malabo nga yung Corolla natin. Papakita ko muna sa inyo first hand ko kung ano yung kulay niya ngayon. So yung kulay niya ngayon guys, makinis naman no. Makintab naman pero hindi siya sharp. Kung makikita niyo reflection, medyo malabo. Ayun no. Reflection pero sa dulo medyo malinaw. Huwag lang kayo lalapit no. Same shit sa hood. Ay medyo malabo rin. So kailangan ata pakinisan palalo. So yun yung gagawin natin mamaya. Parang siya medyo malabo, kulang sa buffing eh. Ganon yung type. Tapos syempre napatung-patungan pa ng agas-gas, hindi siya ganun kakintab. Ito yung sa gilid. Medyo patay yung kulay eh. So ayun, tatapusin muna natin to. Tapos dediretso tayo sa kanila. Sakto, dumi ng kotse ko yun. Galing tayo Bulacan kahapon. Hindi naman sobrang balat mo. Ano ba yung Ayun yung Master Dando. Ni-expect ang ating pintura. Kahapon, habang nagda-drive ako, medyo iba na yung tunog no, pag nagpipreno ako. So nung nagpa-lowered ako, napansin ko, chinik ko na yun eh. Nung nagpa-lowered ako na medyo manipis na no. Kaso sabi ko next time na. Kailan lang, tumutunog na yung bakal, hindi ko napansin. Palitan natin ng brake pad yung ating Corolla. Hindi pala ako yung magpapalit, si Manong. Ayun, no? Si Kuya, si Idol. Tapos, mamaya papakinisan natin yung kotse no. Papi, tayo na bahala dyan? ikaw na bahala dyan. Madumi. Oo, madumi ngayon eh. Ayun no. Yun naman, oh. Huwag mo drawingan edits tala. Putang. Kakasabi ko lang. Medyo madumi siya ngayon, guys. Oh. So, papakinisin ni, Papakinisin natin yan. papakinisin. Master Dando. Yes, sir. Oh, unboxing muna tayo ng Bendix, no? Beckhamen.
Bike ka naman, Bendex. Pakita natin kung gaano ka tibay at kaganda. Bigat na ito ha. Oh, unboxing. Oh, Yan ang laman yan. Pang ilang taon yan, papi? Hindi ko alam. Pang 30 years ulit, no? Sana ko na magpapalit ng no? Lalagay muna natin to dyan. Bahala na yung mga idol natin dyan. Ayoko gumalaw dyan eh. Lahat ng butas, lubog na lubog, parang wala ng bukas. Lakas ng alon, nakas na pagampas. Di ko na ipipilit na pumasok pa ako. Lagi mo naman ako sinisipa palabas. So ito yung ganito kanipis yung kinalabasan, no? Pero mamaya papakita natin yung kabila. Kabila yung mas malala. Okay. Ito yung dati. Kasi bago tol. Ano naman yung diferensya? Oh. Okay. Ito yung diferensya. Ilang taon na yan? 32 years na to. Kailangan, huwag nyo kakaligtaan guys. Huwag yung gagaya sa akin, no? Medyo manipis, no? Hindi natin napapansin yung mga ganito, no? Very good eh. Kung magkotse, nakapikit eh. Buti po may preno pa, tol, no? Nakahinto pa naman. 9.2 pa. Ayun, oh. Napag muna natin. Ang sakit sa mata, eh. Oh, nakakamiss yung, stock height, to. Kaya balik mo. Hindi na, tol. Ayoko. Guwapo lowered, eh, oh. Lalagnating ba? Lalagnatin ako dyan, eh, oh. Uy, LSD. Stock height. Driving down the hill, kasama ko mga guerrilla. Lagapak parang chitila, pasabog malao sa makani. Aming battleground, weapon is a terrorist. Ayan guys, so ditong side, dito, kung saan medyo pudpud, wala na doon. Ano medyo pudpod? Wala na pala, no? Pakita mo yung bago. Yung bago. Oh. Ayun, oh. Medyo pudpod. Medyo. Ang ito, tapos na yung 32 years eh. Kinain na yung rotor mo eh. Wala na tol. Ayan guys, so huwag nyo gagayahin pag nakita nyo medyo manipis na. Huwag nyo gagayahin si Rich Potato. Pag nakita nyo manipis na, palitan nyo na kasi ako pinalipas ko pa eh. Ayan. So, kayang-kaya ni Nico yan. Pwede pa yan? Pwede pa to. Lagyan mo kanin. Sa may mga gusto, PM nyo lang ako, no? And ito yung sitwasyon natin ngayon guys, oh. Medyo kumadkad yung ating preno, no? Papareface natin ngayon para solido yung preno, no? Pasensya na aking mahal, ginawa ko sa ito pero nakalimutan kasi natin nagkaligtaan, no? Balas, so I took the shot. Kalaban na sa harap na salamin, yeah. Sa unang tingin, ang sukal ay parang asin. Gustong alamin, wala nang tiwala sa unang tingin. Makis na nga mas embeds, parating heto na And yung so guys, tapos na namin, tapos na nila pala gawin yung bago nating brake pad. Papakita ko lang ulit sa inyo, no? Nasa mo, ito ba yun? Ayan, no? Ito yung nasa kabilang side. Left side. Ayun, may Kung saan crack na. kumamot. May crack na. Tapos dito sa left, sa isa, ito yung sa right side pala. Ito, may crack na, oh. Sobrang nipis na, tol, no? Oh, tapos ito yung sa right side. Left side pala, ayan. Ubus na, eh. Pwede pa Negative yan? na. Pwede pa. Kung sino may gusto, sa inyo na lang to. Puntahan nyo lang dito, ayun, oh. So, dapat, wag lang puro forma. Maintenance din, ayun. So, yung mga guys, sisilipin nyo to. Ayan. Dapat may washer fluid kayo. Na, kulay blue yan dapat. Ayun, oh. Pag puro lande. Ito, wag natin buksan, wala yung laman eh. Gago ko. Paano yung natin, tol? Yung brake Bibleed fluid. yun. Bibleed ba yan? Para pantay. Stock height. Yun. Ayun, so tapos na yung vlog guys. Pupunta na tayo kila Dando Master. Doon natin hihimasin ang ating Corolla. Laog. So sinimulan agad ni Matthew, no? Game na agad, papi. Game na agad. May karera mamaya to. Ay, hindi ako. Karera pa uwing bahay. Ay, hindi siya ganun ka-sharp yung reflection ng bahay sa taas. Ayan. May reflection na ito, oh, dito. Mamaya makintab na yan. So, abangan nyo lang next vlog to. Let's go. Bakit? Anong liha yan? 3,000. 3,000. Tanggal ng gaspang, mga balatsuha na leftover. Galingan mo na lang, talunin mo anak. Buong masamang nilalang sa iyong utak. Huwag ka nang mailang, kasama mo kami habang tayo ay buksame. Lumalayo na Yung lens ng camera mo. Alin, pwede rin. Ayun naman pala. Grabe, reflection. Yan, binabasbasan. Pakita mo kung paano mo binabasbasan. Habang kinikinis ng mga tropa natin yung Corolla natin, pag isip-isip ko, nabigyan sila ng munting regalo. Papi, ano masasabi mo sa munting regalo ko sa inyo? Ang laking tulong yan, tol. Baka hindi nyo maubos. Suwabe. Tignan nyo naman guys kung gaano kalinis, no? Oo, siya. So, upgrade siya ng mga konting gamit like intake manifold, throttle body, injector. mabigat
instant pagka-load, sabay pop-up bro.